Papatong mo na lang, no? Papatong mo na lang. Buksan ng isipan upang maunawaan ang bawat kataga na dahan-dahang bibitawan. Ako'y pakinggan, ang kwento ko'y isa larawan. Kung interesado sa katagang kinabukasan, isa ka ba tol sa taong meron ding pangarap na di matupad kahit anong pagsusumikap? Huwag mong ipilit. Awa itong mga nagkuha mga kasans. Mga na itong nagkubit mga kasans. Awa mga kasans kay yawa buka kay. Awa mga kasans. Woo! Abi na kong higanting pantat mga kasans. Ulira iho man di ay. Woo! Sa maning mananapan ni. Sa maning iho ni o sa maning. Awar good mga kasans. Ulira. Abi man akong mauna ni. Tura. Sugay mga kasans ko. Oh. Naglamba-lamba mga kasans. Tura. Sugay. Limal. Usan yung putlon siguro mga kasans. Tura. Limal. Malka. Wow. Kuha man mga kasans. Di marsa. Tanawon sa itong mga nakuha kasans. Grabe bugata. Kaya sila ni 20 kilos. Bugata mga kasans. Pitiluyahan ako mga kasans. Unsa man yung isdaan ni. Mura may higanting pantat. Kulira itong ibalik ni. Ngalig mo ni gabantay ang dagat. Kulira abi na kugmaon ni mga kasans. Lahi magdagway o. Mura grupo rin siya gihapon ni si Shark. Di man siya ha ito kining kwan. Jawa. Puriya buyag mga kasans. Labi bugata yun. Kaya rin 20 kilos ba. Oh. Sus maruset. Sama ng taong kalong nga. Imo manggi. Kauna nga akong kuwan. Ako kang ibalik sa dagat long ha. O niya istoryahe mo mga kauban dito long nga. Tagaan ko ka ng good nga isda long. Ha? Sige long. Ako ibalik ka.